Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orom. Hindi matukoy na taon. Antike. Noong mga panahong ito, kilala ang kanyang lola Petua sa pagiging babaylan. Kadalasan, kung saan saang baryo sila nakakapunta para lang manggamot. Dahil iniwan siya ng kanyang mga magulang sa matandang babaylan, siya na ang naging alalay nito sa lahat ng oras. Marami na rin siyang nasaksihang gamutan, kaya hindi na siya natatakot sa mga ganon. Paminsan-minsan, may mga nakakasagupa rin silang masasamang elemento sa daan na kanila namang natatalo o kung hindi naman ay nagiging mga kaibigan. Ang mga elemento rito sa atin ay hindi naman manggagambala kapag wala kang ginawang masama sa kanila. Basta hanggat maaari, kaibiganin mo sila at nang wala kang maging problema. Oo, Lola Petua. Yan ang aking tatandaan. Magiging palakaibigan po ako sa kanila. Isang araw, dahil nang gamot sila sa malayo, inabot sila ng gabi sa daanan. Maswerte nga lang sila at maliwanag ang buwan, kaya hindi sila nahirapan sa pagbaybay ng landas pauwi sa kanilang bahay. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang makaramdam ng kakaiba ang kanyang lola Petua. Tumigil siya sa paglalakad, kaya huminto na rin si Orom. Nakiramdam siya sa paligid hanggang sa may naaninag siyang mga nakatayo sa hindi kalayuan. Tayo ang inaabangan ng mga yan. Sigurado ko na may pakay sila sa atin. Ano pong gagawin natin, Lola? Kumalma ka lang. Ako ang bahala. Kung kakalabanin nila tayo, wala tayong ibang gagawin kung hindi ang labanan sila. Basta, sila ang paunahin nating kumalaw. Mga aswang ang mga yan. At kung may masama silang tangka sa atin, aatake kaagad sila. Saktong pagkatapos magwika ni Lola Petua, napaangil ang 5 aswang na nakaharang sa kanilang daanan. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Orom, patakbong sumugod ang mga yon sa kanila. Agad namang ibinigay ng matandang babayla ng kanyang itak kay Orom at sinabi na gamitin niya yon laban sa mga aswang. Nagtaka naman ang binata, kaya nagtanong siya sa kanyang lola kung ano ang gagamitin nito. Napangiti na lang si Lola Petua at hinugot ang isang punyal sa kanyang tagiliran. Kailangan na kahit na anong gamit mo ay kaya mong labanan ng mga kaaway. Hindi ka dapat panghinaan ng loob kahit na maliit lang ang sandatang hawak mo. Magtiwala ka sa mga gabay mo dahil hindi ka nila bibiguin. Magsasalita na rin sana si Orom nang biglang umatake sa kanila ang mga aswang. Hindi naman sila nasindak at nakipaglaban sila roon ng kanyang lola. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pakikipaglaban nang mapansin ni Lola Petua na pamilyar sa kanya ang isang aswang. Agad niyang sinabi ang pangalan nito at natigilan ang nilalang. Inakala nilang dalawa ng kanyang lola na aalis yun, pero nagulantang sila nang bigla itong umatake. Anong pakay mo sa amin? Sino ang nagpadala sa inyo rito? Napaangilangan nilalang. Noon din, sumenya siya sa iba nilang kasamahan, kaya sabay na umatake ang mga yon. Nilabanan sila ni Orom at Lola Petua hanggang sa nagawa na nilang mapabagsak ang mga yon. Noong iisang aswang na lang ang natira, ginamit ni Lola Petua ang kanyang kaalaman. Nag-usal siya ng pamako at agad na itinira yon sa nasabing nilalang. Noong hindi na yon nakagalaw, nilapitan ng matandang babayla ng aswang. Alam ko na kung ano ang pakay ninyo sa akin. At kilala ko rin kung sino ang nag-utos sa inyo. Napangisi lang ang aswang at noon din
Sinikap niyang magpumiglas. Sabihin mo sa pinuno mo, wala sa akin ang hinahanap niya. Mag-aaksaya lang siya ng kanyang oras sa pagmamatsyag sa akin. Pagkatapos magwika, pinakawalan niya ang aswang at hinayaan itong makatakas. Nagtaka naman si Orom kung bakit ginawa yun ng kanyang lola, kaya nagtanong siya rito. Pabayaan mo sila. Kapag nalaman nila ang ginawa natin sa mga kauri nila, manggagalaiti sila. Pero huwag kang matakot. Kapag sinugod nila tayo, mauubos silang lahat. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa kanilang bahay. Dahil si Orom ang may hawak ng susi, humakbang siya palapit sa pintuan at agad na binuksan yun. Saktong pagkalingon niya sa kanyang lola, nagulat siya nang makitang inatake ito ng isang aswang. Nakipagbuno sila sa isa't isa, kaya nataranta na si Orom. Mabilis siyang humakbang para lapitan ng dalawa, pero nang halos 2 hakbang na lang ang layo niya, tumakbo papalayo ang nasabing nilalang. Naiwan si Lola Petua na nakahandusay sa lupa. May mga kalmot sa buong katawan at merong kagat sa kanyang leeg. Agad niyang nilapitan ng matandang babaylan at nataranta si Orom nang malamang nanghihina na ang kanyang lola. Noon din, binuhat niya ang matanda at dinala sa loob ng kanilang bahay. Nung nandun na, naghanap siya ng posibleng gamot dahil habang tumatagal, unti-unti ring nawawala ng malay ang kanyang lola. Subalit kahit mahina na, nagawa pa rin niyang magsalita. Sa matandang puno ng balete, may inilibing doon ang aking lola na isang agimat na kung tawagin ay bungo ni Nunong Adan. Kunin mo yon dahil yun lang ang makakapagpabalik ng aking lakas. Makakapagpabalik po ng lakas ninyo? Bakit po? Ano po ba yun? Tama ang narinig mo. Ang gamit na yon ay kinonsagra sa matataas na uri ng dasal at ipinagkaloob kay Lola ng isang ermitanyo. Paniguradong nandoon pa yon sa pinaglibingan nun dahil ako lang at si Lolang nakakaalam ng eksaktong lokasyon nito. Itinuro ni Lola Petua kay Orom ang tamang kinaroroonan ng tinutukoy niyang gamit. Magtatanong pa sana ang binata kung ano ang posibleng mangyayari kapag kinuha niya yon, pero tuluyan nang nawala ng malay ang matandang babaylan. Dahil dito, wala na siyang nagawa kung hindi ang iwan ng Lola Petua niya para hanapin ang bagay na makapagdudugtong ng buhay nito at makakapanumbalik ng kanyang lakas. Bago umalis, sinigurado na muna ni Orom na hindi mapapasok ang kanilang bahay. Isinara niya ng mabuti ang bintana at pintuan, tsaka siya bumaba. Nung mga panahong yon, dala niya ang tabak na ginagamit ng kanyang lola sa mga ritual. Saktong pagkababa niya sa kanyang tirahan, nagulat siya nang makarinig siya ng pagsitsit. Iginala niya ang kanyang paningin, ngunit wala naman siyang nakitang tao roon. Subalit nang mapatingin siya sa kanyang unahan, may nakita siyang isang maliit na tao na nakasuot ng salakot. Nalaman niyang isang kama-kama yon at siya ang tinatawag nito. Nang makita ng maliit na nilalang na nakatitig na sa kanya ang binata, sinabi niya rito na alam niya ang kinaroroonan ng matandang puno ng balete. Noong una, hindi sana maniniwala si Orom, pero sinabi ng kama-kama na kaibigan siya ng matandang babaylan at nakita niya ang ginawa ng aswang. Ang kagat ng aswang na yon ay merong sumpa. Sinadya nilang gawin yon para mapilitan ng aking kaibigan na kunin ang bungo ni Adan. Mag-iingat ka. Nag-aabang lang sila na makuha mo yon, tsaka nila aagawin. Sinabi pa ng kama-kama na nakahanda rin siyang tumulong para makarating kaagad si Orom
sa kinaroroonan ng balete. Ayaw pa sana niya dahil alam niyang manghihingi ng kapalit ang kama-kama, ngunit nang maalala niya ang kalagayan ng kanyang Lola Petua, pumayag na rin siya sa alok ng kama-kama. May dinaanan lang silang isang puno at nang makalampas na sila roon, biglang nag-iba ang paligid. Maswerte nga lang si Orm dahil maliwanag ang buwan, kaya hindi na siya nahihirapan pa. Magsasalita pa sana siya, pero natigilan siya kaagad nang mapansin niyang nawala na ang kama-kama na tumulong sa kanya. Napanganga pa siya nang makita niya ang isang matandang puno ng balete na nasa hindi kalayuan. Napapaligiran pa yon ng mga alitap-tap, kaya naisip niyang napakahiwaga nun. Magpapatuloy na sana siya sa kanyang paglalakad patungo roon nang makarinig siya ng pagkaluskos. Natigilan si Orm at sinipat niya ang bahagi kung saan niya narinig ang ingay. Alam niyang may nagmamatsyag sa kanya, kaya naisipan niyang wag na munang magpahalata. Inihanda na lang niya ang tabak na nakasukbit sa kanyang tagiliran para makapanlaban siya sa kung anumang nilalang na nandoon. Nang nawala ang ingay, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa tapat ng matandang puno ng balete. Noong una, nag-alangan siyang baka may kung anong nilalang ang naninirahan sa nasabing puno. Pero nang wala naman siyang nararamdamang kakaiba, nagpatuloy siya sa kanyang paghakbang hanggang sa makalapit siya roon. Agad niyang hinanap at binungkal ang posibleng pinaglibingan ng pakay niya roon at sa tulong ng kanyang tabak, nagawa niyang matagpuan yon. Napangisi na lang si Orm nang matamaan ng tabak niya ang isang matigas na bagay. Hinukay niya yon gamit ang kanyang kamay hanggang sa may makuha siyang isang maliit na banga na parang lagayan ng tsaa ng inchik. Agad niyang binuksan yon at namangha siya nang makita ang isang bagay na ang hugis ay sa bungo. Sa tulong ng konting liwanag ng buwan na tumatama roon, nakita niya ang mga nakaukit na letra. Sigurado ako na ito ang hinahanap ko. Hindi ko alam kung paano ito gamitin, pero bahala na. Ang importante, madala ko ito pa uwi at nang mailigtas ko si Lola Petua. Inilagay niya sa kanyang bulsa ang nasabing bagay at nagulat na lang siya nang makarinig siya ng malaking pag-ubo na nagmumula sa ibabaw ng puno ng balete. Titingala na sana roon si Orm nang bigla siyang nakarinig ng mga pagkaluskos. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at napamura siya nang makita niya ang napakaraming nilalang na may mga mapupulang mga mata. Umaangil ang mga ito, kaya agad niyang naisip na mga aswang yon. Ibigay mo sa amin ang nakuha mo dyan sa puno ng balete. Kung hindi, papatayin ka namin. Sino kayo? Kung talagang gusto niyo makuha ang bungo ni Adan, bakit hindi kayong humukay? Ngayong nasa kamay ko na ang bagay na to, hindi ko na to bibigay pa sa inyo. Napailing si Orm dahil sa winika ng nilalang. Napahawak siya ng mahigpit sa tabak niya at sinipat niya ang lahat ng mga aswang na nandoon. Pinakiramdaman niya ang mga yon hanggang sa may 3 sumugod sa kanya. Dahil alam ni Orm na nasa panganib siya, minabuti niyang labanan ng mga aswang na yon. Ginamit niya ang mga itinuro ng kanyang Lola Petua at nagawa niyang pabagsakin ng 3 nilalang. Nagalit ang ibang aswang kay Orm, kaya sabay-sabay silang sumugod sa kanya. Nakaramdam naman ng takot ang binata, ngunit mas nangibabaw sa kanya ang kagustuhang makauwi ng ligtas at madala sa lola niya ang gamit na pinapakuha nito. Pagkalapit sa kanya ng mga aswang, nagtaka siya kung bakit biglang gumaan ang kanyang buong katawan. Pakiramdam din niya, hindi siya naubusan ng enerhiya at mas lalo rin siyang lumakas. Ang kada nilalang na umaatake sa kanya, nagagawa niyang mataga ng hawak niyang tabak. Kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon, nagagawa niyang mabalibag ang katawan ng mga yon. Nagkakamali kayo ng inaakala ninyo na ibibigay ko ito ng basta-basta sa inyo.
Mas nagalit pa ang mga natitirang aswang, kaya naging mas agresibo rin sila. Nagulantang na lang si Orm nang may biglang sumuwag sa kanya. Hindi niya inaasahan ang ganoong pangyayari, kaya tumilapon siya sa hindi kalayuan. Nagtaka si Orm nung mga oras na yan dahil hindi man lang siya nakaramdam ng kahit na anong sakit sa katawan. Dahil tumilapon din ang tabak niya, dinampot niya ito at nang makita niyang nakaharap sa kanya ang aswang na nakaanyong kalabaw, napaitimbagang siya dahil sa galit. Atakihin na sana niya ang nasabing nilalang, pero may iba pang mga aswang na dumating. Nang makita nila siyang nakatayo at nakahawak sa kanyang tabak, napaangil sila. Lulusob na sana ang mga aswang sa kanyang kinatatayuan, pero natigilan sila. Napakunot noo si Orm dahil hindi niya alam kung anong nangyayari. Nang marinig niya ang lagaslas ng mga dahon at langit-ngit ng mga sanga, napatingala siya sa ibabaw ng puno ng balete. Napalunok na lamang siya ng kanyang laway nang makita ang isang dambuhala at sobrang itim na lalaki. Nandidilat ang kanyang mga mata sa mga aswang, kaya nag-aalangan silang umatake kay Orm. Nang malaman ng binata na yon ang rason kung bakit natatakot ang mga aswang na sumugod sa kanya, siya na mismong humakbang para lapitan sila. Nagpatuloy ang kanilang labanan at nagulat na lang si Orm nang naging madali para sa kanya ang talunin ng mga aswang. Kahit na iilang nilalang pa lang ang kanyang nakakalaban, nagugulat na lang siya na merong tumitilapong aswang. Hindi na rin sila nakakabangon pa, kaya nakuryoso si Orm. Nang tingnan niya ang mga katawan ng aswang, nagulat siya nang makitang durog na ang mga yon. Napatanong siya sa kanyang sarili kung bakit naging ganon ang sitwasyon ng mga aswang. At agaran ding nasagot yon ng magwika, ang kapreng kakabalik pa lang sa kanyang pwesto sa ibabaw ng puno. Ako ang inatasan ng lola mo na magbantay dito. Ako ang dahilan kung bakit hindi makalapit ang mga aswang ng tuluyan sa punong ito. Sinabi rin ng kapre na nang makuha ni Orm ang bungo ni Adan, alam ng mga aswang na mas mahina siya kaysa sa kapre. Bunsod nito, sinubukan nila siyang atakihin. Laking pasalamat na lang niya sa dambuhalang nilalang dahil tinulungan siya nito. Nang wala nang natirang mga aswang, nagpaalam siya sa kapre. Magsisimula na sana siyang maglakad nang sabihan siya ng kapre na may alam siyang paraan para makabalik agad siya sa kanilang bahay. Dahil itinuring ng kanyang lola na kaibigan ang dambuhalang nilalang, nagtiwala siya rito. Kumuha ang kapre ng iilang dahon ng balete at nginuya niya yon. Pagpasok nito, humithit siya ng tabako niya at ibinuga kay Orm ang usok. Dahil sobrang sakit nun sa mata, napapikit na ang binata. Ilang sandali pa, nang maimulat na niya ang kanyang mga mata, ay nagulat siya nang malamang nasa tapat na siya ng kanilang bahay. Noon din, kahit na naghahalo na ang dugo at pawis sa kanyang katawan, pumasok siya at agad na ipinahawak sa kanyang lola ang gamit na kung tawagin niya'y bungo ni Adan. Pagkaraan lang ng ilang sandali, napaubo ang matanda, kaya napangiti si Orm. Alam niyang bumalik ang ulirat ng kanyang lola Petua pagkatapos nitong mahawakan ang mahiwaga at maliit na figura ng bungo. Anong nangyari? Nagtagumpay ka ba sa ipinagawa ko sa iyo, Apo? Oo, Lola. Tingnan po ninyo kung anong nasa kamay ninyo. Yan po ang nakuha ko sa maliit na bangha. Nagpasalamat ng lubos ang matanda kay Orm. Nang makita nito ang mga dugo sa damit ng binata, biglaan siyang napabangon. Taranta siyang nagtanong kung ano ang nangyari, kaya walang agam-agam na ikinuwento ni Orm ang kanyang naging karanasan. Salamat naman at kahit papaano, tinupad ng kapring yon ang kanyang pangako. Kahit na ilang beses ko palang siyang nakausap, hindi niya ako binigo.
Mabuti na nga lang lola at nandun siya. Kung wala yun, baka napatay na ako ng mga aswang at baka nga kinain na nila ako. Hindi ko lang talaga alam kung nagkabisa sa akin ang bungo ni Adan o baka dahil sa kagustuhan lang din ito na mailigtas kayo. Muling nagpasalamat si Lola Petua kay Orum. Nagreklamo pa ito na nauuhaw siya kaya binigyan na muna siya ng tubig ng binata. Dahil hindi pa tuluyang nanumbalik ang kanyang lakas, pinagpahinga na muna ni Orum ang kanyang lola. Minabuti na lang niyang magbantay sa kanilang paligid dahil baka may mga aswang na nakasunod sa kanya. Sa kabutihang palad, hanggang sa tuluyang tumilaok ang manok ay hindi siya nakaramdam ng presensya ng aswang. Kinabukasan, maagang bumangon si Orum. Bumangon din ang kanyang lola at napangiti na lang siya nang makitang masigla na ulit ang matanda. Nagagawa na rin itong magsibak ng kahoy na hindi naman niya ginagawa magmula nang tumungtong ito sa edad na 70. Gusto pa sana niyang tulungan ng kanyang Lola Petua, ngunit tumanggi ito. Alam mo, Apo, napakadelikado ng gamit na ito. Kapag napasa kamay ito ng mga masasamang nilalang, maaari nila itong gamitin para mas maging malakas sila at hahaba ang kanilang buhay kagaya ng mga sinaunang tao rito sa mundo. Ang sinumang magtatanga nito ay hindi mamamatay at makakamit ang buhay na malapit na sa immortalidad. Napalunok ng kanyang laway si Orum. Naisip niyang yun marahil ang rason kung bakit gustong makuha ng mga aswang ang nasabing agimat. Dahil mas naging klaro na ang lahat sa kanya, naisip niyang hindi lamang ang kanyang Lola Petua ang kailangan niyang protektahan, kundi pati na rin ang gamit na nagdugtong sa buhay nito. Ilang araw ding hindi nakapanggamot si Lola Petua. Pinagpahinga siya ni Orum at sinabihan na bumawi na muna ng lakas para hindi na ulit mangyari ang ginawa ng aswang sa kanya. Pagkaraan lang ng ilang araw, nagsimula na ulit siyang manggamot. Ngunit upang hindi na maulit ang nangyari sa matandang babaylan, umuuwi sila bago pa man dumilim ang paligid. Isang hapon, pagdating nila sa kanilang bahay, nagtaka silang dalawa dahil sa kakaibang amoy na nandoon. Sa halip na pumasok sa tirahan nila, gumala na muna sila sa paligid upang alamin kung ano ang nandoon. Hindi maganda ang kutob ko, Orum. Ako rin ho, Lola Petua. Parang may mas nauna dito sa atin eh. Ano ang gagawin natin? Huwag na muna tayong pumasok. Hintayin natin na tuluyang dumilim ang paligid. Kung may aswang sa paligid, malalaman din naman agad natin yan dahil hindi tayo nasinaga ng liwanag na mula sa mga gaserang nasa loob ng kabahayan. Napatango na lang ang binata sa sinabi ng kanyang lola at gaya ng sabi nito, naghintay sila sa pagdilim ng paligid. Pumwesto sila sa lilim ng isang puno at dahil naging tirahan niyo ng kaibigang kamakama ng matandang babaylan, hindi sila madaling makikita sa kanilang pwesto. Pagkaraan ng halos kalahating oras, tuluyan ng nilukob ng dilim ang paligid. Iginala na ni Orum ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa makita niya ang isang nilalang na nakasampa sa ibabaw ng kanilang bubungan. Sinabi niya yun sa kanyang lola, kaya umalis na sa kanyang pwesto ang matanda. Sinundan naman yun ng binata at pareho silang natigilan nang makita nila ang napakaraming aswang na nakapaligid sa kanilang bakuran. Orum, pumasok ka na. Ligtas ka roon dahil hindi nila kayang pasukin ang ating tirahan. Lola, mas gusto ko hong tumulong. Hindi ko ho kayo pababayaan. Sabay nating lalabanan ng mga aswang na to. Pagka-uwi ka ni Orum ng mga katagang yon, umangil ang mga aswang. Sa tanang buhay niya, noon lang siya nakakita ng ganoong karaming aswang. Nakaramdam siya ng pagkabahala, pero nang sinabi ng lola niya na kailangan nilang mapangalagaan ang bungo ni Adan, nabuhayan siya ng loob.
Walang ano-ano, umatake sa kanila ang mga aswang, kaya nilabanan nila ang mga ito. Namangha na lang ang binata nang makita niya ang kanyang lola na nakikipaglaban sa mga aswang sapagkat maliksi ito at napakagaling kung humawak ng itak. Nasa kalagitnaan ng kanilang pakikipaglaban si Orm nang biglaan siyang nilundagan ng 2 aswang. Sinubukan pa sana niyang manlaban pero kinuyog siya ng iba pang mga nilalang. "Hindi niyo ako matatalo! Kahit na mamatay ako, tutulungan ko si Lola! Hindi ako papahig na mapunta sa inyo ang bungo ni Adan!" Sinubukan pa niyang iwas-iwas ang hawak niyang tabak pero naiilagan yon ng mga aswang. Nagulat na lang siya nang bigla siyang buhatin ng isang nilalang at ibalibag patungo sa puno kung saan naninirahan ang kaibigang kama-kama ng kanyang lola. Nabitawan niya ang tabak at nang bumagsak siya sa lupa, napasapo siya sa kanyang bewang dahil sa sakit nito. Narinig pa ni Orm ang sigaw ng kanyang lola, kaya kahit na sobrang sakit ng kanyang pagkakatama sa puno, sinubukan pa rin niyang bumangon. Saktong pagkatayo niya, nakita niya si Lola Petua na pinaliligiran ng mga aswang. Nabahala ang binata at agad niyang naisip ang posibleng mangyayari kapag nakuha ng mga aswang ang gamit na iniingatan niya. Nasa ganong kalagayan siya nang makita niyang sumisenyas sa kanyang matandang babaylan. Noong una, hindi niya naunawaan kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit nang mapagtanto niyang gustong ipasa sa kanya ng lola ang bungo ni Adan, tumango na lang siya at inihanda ang kanyang sarili. Nang maitapo na ng matanda ang bungo ni Adan, kahit na hirap siyang gumalaw, ay sinikap ni Orm na masalo yun. Saktong pagkasalo niya, napalingon ang lahat ng mga aswang sa kanyang kinaroroonan. Noong una, naisip niyang baka susugurin siya ng mga nilalang, ngunit napasigaw na lang siya ng malakas at nanlumo ng pinagtulungan ng mga aswang ang babaylan. Dahil wala na kay Lola Petua ang gamit, hindi na nito nagawa ang manlaban. Nangambagad si Orm na baka kung ano ang mangyari sa kanyang lola, kaya patakbo siyang sumugod sa mga aswang. Napangiti na lang siya nang mawari niyang nawala ang sakit ng kanyang katawan at naging maliksi rin ang kanyang paggalaw. Pagkalapit niya sa kanyang lola, ang lahat ng mga aswang na kumukuyog dito ay ibinalibag niya. Maging ang mga nilalang ay nagulantang dahil sa pambihirang lakas na taglay ni Orm. Isang pagkakamaling ginawa ninyo sa gabing ito. Kapag may nangyaring masama kay Lola Petua, uubusin ko kayong lahat at pati na ang mga susunod sa lahi ninyo. Hindi naman natinag ang mga aswang. At sa halip na matakot sila kay Orm, mas nanggigil sila rito, lalo pat alam nilang nasa kanya na ang bungo ni Adan. Sinugod ng mga natitirang aswang si Orm at dahil wala siyang hawak na tabak, nilabanan niya ang mga ito ng mano-mano. Kahit na hindi siya sigurado kung mananalo siya sa laban ng mga aswang, nilabanan pa rin niya ito. "Ibigay mo na sa akin ang bungo ni Adan. Kung hindi, mamamatay ang lola mo." Natigilan si Orm at agad na napalingon sa kanyang lola. Napamura na lang siya nang makitang sinasakal na ng isang aswang ang matandang babaylan. "Kahit na anong mangyari, huwag mong ibibigay sa kanila ang bungo ni Adan. Gamitin mo yan sa kabutihan, apo. Huwag mo akong intindihin." Dahil naituon ni Orm ang kanyang pansin sa kanyang lola, hindi niya namalayan na napaligiran na siya ng mga nilalang. Susugurin pa sana niya ang aswang na sumasakmal sa matanda, ngunit kinuyog siya ng mga nakapaligid sa kanya. "Hindi ako papayag sa kung ano mang gusto ninyong gawin!" Humugot ng lakas si Orm at sinikap na maibalibag ang lahat ng mga aswang na nakahawak sa kanya. Habang nasa ganoong sitwasyon, napansin niyang may kung anong puwersang gustong kumawala sa kanyang katawan. Dulot ng kanyang matinding galit sa mga aswang, hinayaan niya ang enerhiyang yon
hanggang sa nagawa niyang ibalibag ang lahat ng mga aswang na nakapaligid sa kanya. Nakita ng nilalang na sumasakmal sa kanyang lola ang ginawa niya, kaya napaangil ito. Inihanda ng binata ang kanyang sarili sa pag-aakalang susugurin siya ng aswang, ngunit mali ang kanyang hinala. Habang nakatayo siya at naghahanda sa pagsugod ng mga aswang, bigla ang ibinalibag ng nilalang ang kanyang lola Petua. Muling napasigaw si Orum dahil doon at dulot ng kanyang galit, sinugod niya ang naturang nilalang. Napangisi naman ang aswang. Nang mapatitig siya sa mga mata nun, kinutuban siya na yon ang nilalang na kumagat sa kanyang lola. Nang sinalubong siya ng nilalang, ginamit niya ang kanyang buong lakas para maibalibag ito. Nang lalapitan pa sana niya ang nasabing aswang, naninag niya ang kanyang tabak. Dahil dito nilapitan niya at dinampot yon. "Humanda ka sa akin. Magbabayad ka dahil sa ginawa mo kay Lola. Wala akong pakialam kung ikaw ang pinuno ng mga aswang o hindi. Papatayin pa rin kita." Tuluyan ng nilukob ng galit si Orum dahil sa nangyari. Walang ano-ano, palundag na umatake sa kanya ang aswang. Napangisi na lang ang binata at mabilis niyang sinalubong ang nilalang. Bago pa man ito malaman ang kanyang binabalak, inangat na niya ang kamay niyang may hawak ng tabak at buong lakas na itinarak yun sa aswang. Napaungol na lang yun at bumagsak sa lupa dahil nakatarak sa nilalang ang tabak. Tuluyan itong tinuhog ang kanyang katawan. Ipinihit ni Orum ang katawan ng nilalang para mahugot ang kanyang tabak. Nang makuha niya na yon, napaangil pa ang nilalang, kaya noon din mismo, minabuti niyang gilitan sa leeg ang aswang. Matapos niyang gawin yan, agad niyang nilapitan ang kanyang lola Petua. Nabahala siya nang makitang nahihirapan na itong huminga, kaya kinuha niya ang bungo ni Adan na sana'y ibibigay niya rito. Subalit umiling ang matanda at kahit hirap na'y sinikap pa rin niyang magsalita. "Wag. Sa'yo na yan. Ingatan mong wag makuha ng mga aswang. Matagal nang inilagi ko rito sa mundo, kaya mas nararapat yan sa'yo. Kapag wala na ako, gusto kong ipagpatuloy mo ang aking ginagawa. Gamitin mo ang mga gamit ko at sana'y gabayan ka ng langit." Nakiusap pa ang matanda na itapon na lang sa kagubatan ang katawan ng mga aswang at hayaang kainin ng mga ligaw na hayop. Magsasalita pa sana si Orum, ngunit napasigaw na lang siya nang mapagtanto niyang tuluyan ng nalagutan ng hininga ang matandang babaylan. Bago gawin ang pakiusap ng kanyang lola, inilibing na muna niya ito. Matapos nun, ikinalat niya sa loob ng malawak na gubat ang mga bangkay ng aswang. Naisip niyang kung hindi mga ligaw na hayop ang magkaka-interes doon, siguradong kukunin niyo ng iba pang mga aswang at mga engkanto. Gaya ng inihabili ng kanyang lola, pinag-aralan niya ng husto ang panggagamot. At dahil sa bungo ni Adan na ibinigay sa kanya ng kanyang lola Petua, humaba ang kanyang buhay at umabot pa siya ng halos 100 taon. Nang magkasakit ng malubhang kanyang apo, nabahala ng sobra ang kanyang anak. Dahil dito, para kahit papaano'y madugtungan ang buhay ng kanyang mahal na apo, ipinamana niya rito ang isang pambihirang gamit na kung tawagin ay bungo ni Adan.